Kasi yung mga pastor kasi, o kayong mga pastor dyan, mga ugok-ugok rin kayo. Lahat ng mga CFD dyan, sige, subukan nyo nga. Total na. Baka, siguro, baka kung lalabas yan si Darwin, baka matagal-tagal pa. Tagal-tagal pa yan. Kayo na lang mga CFD, kung sino yung may kursunada na CFD dyan, sige, sit up ninyo. Kaya yung St. Peter na sinasabi nila na nasa Vatican, hindi yun si St. Peter. Kasi si Pedro talaga hindi nakapunta ng Roma. What? Maniwala kayo. Kasi yung mga pastor kasi, kayong mga pastor dyan, mga ugok-ugok rin kayo. Maniwala kayo. Si Pedro hindi nakapunta ng Roma, si Pedro. Hindi nyo alam mga ugok kayo. Isang katuta kayong mga ugok, hindi nyo masagot-sagot. Kahit yes or no lang yung sagot. Ano ba naman kayo? Sobrang kaugukan naman yan. Kasi yung mga pastor kasi, kayong mga pastor dyan, mga ugok-ugok rin kayo